Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Nicole and Diego. Isang mapagpalang araw po sa inyong dalawa. Itago nyo na lang ako sa pangalang Ella, isa sa napakarami ninyong tagapakinig dito sa Novaliches. Sumulat ako para humingi ng payo. Namomroblema kasi ako dito sa kapitbahay ko at hindi ko alam ang gagawin ko. Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo kung bakit. Ganito po kasi. Katabing bahay ko po si Jam. Hindi maiwasan na naging malapit na kaibigan ko na din pagdaan ng panahon. Siyempre, kapitbahay nga naman. Masayang kasama si Jam at mabait. Isa lang ang problema ko sa kanya. Tuwing may okasyon, hindi pa tapos ang selebrasyon, nagbabalot na. Ay. Nung birthday nga ng anak ko last month, kinailangan ko magpa-deliver sa fast food. Inuwi na niya kasi yung mga tirang pagkain, tas may mga bisita pang dumating. Lagi niyang bukang bibig, hindi daw siya nahihiya, kaya talaga magbabalot siya. Ang weird nga kasi buong pamilya niya, as in lahat sila sa bahay nila, invited naman na. So minsan napapaisip ako kung para kanino pa kaya yung binabalot niya. Unless ulam nila yon sa mga susunod na araw. Graduate nga yung isang anak ko recently kaya nagpaletsyon ako. Kalalabas pa lang ng letsyon, hinugot na niya agad yung ulot, inuwi sa kanila. Masarap daw kasing ipaksiw yon. Hindi lang letsyon ang inuwi. Nagbalot din ng iba pang mga ulam, kahit yung dessert hindi pinatawad. Nagmamadalingan tumakbo sa kanila kasi baka daw matunaw yung ice cream. Sinabihan ko naman siya pagdating niya. Sabi ko, okay lang magbalot pero kapag tapos na ang selebrasyon. Hindi naman siya nakinig. Nicole and Diego, eto na. Magbo-birthday yung asawa ko sa isang buwan at kinakabahan na naman ako. Iimbitahan ko pa ba siya? Baka naman kasi sumama ang loob kapag hindi. Paano ko ba siya sasabihan sa paraang may intindihan niya na wag muna siyang mag-sharon habang may mga bisita pa? Hindi ko alam kung joke pero sabi ng asawa ko sa bahay na lang daw ng kapitbahay namin kami maghanda para wala ng problema. Nicole and Diego, ano pong gagawin ko sa kapitbahay kong Sharonya ng taon? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Ella. Hi, Ella! Nakakaloka! Ella. Ang bihira talaga to si Ella. Ganito ang i-post mo. Post mo ganito. Siguraduhin mo, friend mo siya sa Facebook Post ka ganito. Ayan. Buti pa si Sharon, pumayat na. Ikaw, di ka pumapayat, kaka-Sharon mo. Bato-bato sa langit, tamaan. Sharon yan! Ay, nako. Nakakaloka. Ito na naman, alam mo, kasi tayo parang natural ba sa atin or pride natin or ego o nahihiya tayo na may masabi yung ibang tao tungkol sa atin. Uh-huh. So kahit na it's very difficult kahit na ayaw na natin, naiirita na tayo, it's very difficult for us to say no. Oo. Diba? Totoo yun. Pero actually, yung saying no, ang pag-no sa ibang tao is also saying yes sa sarili mo. Kasi kung tunay na tropa yan, maiintindihan nila yung correct. No mo. Oo. Ayaw kasi natin laging makasakit. Yan. Yun yung iniiwasan natin. Correct. For us to look good to others. Tama, Oo. diba? Ayoko siyang masaktan kasi baka may masabi siya sa akin. Yan. Baka naman meron siyang isplok niya ako sa kapitbahay. Kahit sa totoo lang, sumusobra na siya.
nagmamahal. Alam mo, nabibilib ako sa mga Pilipino. Kasi, hindi ko alam kung parang meron lang magpauso, tapos gets na siya, tapos buzzword na siya ng lahat. Diba? For example, yung for the longest time, apakarami kong tita na ang pangalan ay Marites. Nabuhay yung pangalan na Marites nung 80s. Pero nung 80s and 90s, ang salitang Marites ay talagang sadyang pangalan. Pero ngayon, alam ng lahat sa henerasyon na ito na nabubuhay na pag Marites sa Pilipinas, chismosa. Bakit nga ba? Diba? You tell me. Ha? Bakit nga ba? Hindi ko rin sure. You tell me. Bakit nga ba? Parang yung ganyan nagpa-viral ngayon na ano diba? Bakit nga ba? Diba? Yung ganon, yung ganyan. Tapos lahat na yan, gagamitin na yan. Yung bakit nga ba? You tell me. Yung okay na to. Okay na yung to. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Actually, hanggang ngayon, ang natatandaan ng mga tao, kailangan pa bang i-memorize yan? Vision na to. Yung pinatatandaan talaga nila eh. Tama. So, ang galing lang ng Pilipino kasi may mga nadadagdag tayo sa mga bokabularyo natin. Correct. And that includes Sharonian. Ayan, yung mga Sharonian. Dati ang Sharonian, actual na mga nagmamahal kay Sharon Cuneta. Correct. Pero neto lang, di ba? Nagkaroon ng bagong meaning, which is yung mga nagbabalot katulad ng kapitbahay mo. Di ba? Pero Ella, tingin ko kinakailangan mo ng i-real talk itong kasi hindi abuso na. Imaginein mo, correct, yung ulo ng lechon, kakalapag pa lang, di ba? Totoo, di ba? Medyo makapal. Mainit-init pa eh. Kasing kapal nung taba ng lechon yung kapal na mukha ng kapitbahay mo. Okay lang na intindihin mo sila, pero ito kasi, nakita mo nang inaabuso ka, wag mong itolerate. Totoo. Wag. You're doing this hindi lang para sa'yo, but doon sa tao na makorek din siya. Tama. Diba? Kasi hanggat hindi sa kanya sinasabi outright at ipinapaliwanag ng maigi, and hanggat hindi ka talaga aktual na nagrereklamo, kung oo ka lang ng oo, they would think that it's okay. Oo, totoo. Parang iniisip nila, ay mabait si hinahayaan niya lang. Hindi niya ako matanggihan. Oo, ganyan talaga. Correct. Yung POV nila, hindi naman din sa parang nang-aabuso din talaga sila. Talagang nakita lang nila na okay naman sa'yo eh. Correct, Ibig sabihin, mabait ka. Totoo. Mo. Baka sa susunod, hindi lang ulo ng lechon. Tama. Baka ibang ulo na. Birthday pa naman ang asawa mo. Kaya nga. Sige ka. Ayan, so kumbaga mas maganda din kasi na meron ding may boundary din yung pagiging kapitbahay, para ganun kasi talaga kapag ka masyado ng familiar ang isang tao, overstep na talaga sila. Ayan. Nag-aano na talaga sila. Wala na yung linya. Masyado na siyang kalmado sa iyo, masyado na siyang ganyan. Na wala na siyang pakialam kung ano mararamdaman mo. Ang problema din kasi hinahayaan natin. Yan na nga. 'Di ba? So yun. It's okay to say no. Ayan. Wag kang yan tayo natatakot tayo na mag-no sa office mate natin. Baka ma-offend. Ayan. Natatakot tayo mag-no sa kasama natin sa simbahan. Baka isumbong tayo kay Father. Diba? Pero wala pong masama pag no. Kung hindi mo na talaga kaya. Kung Ella, yung ulo ng lechon, ano ba? Pwede nyo rin ipaksiw yun eh. Correct. Yun yung masarap talaga. Ang ulo ng lechon diba talaga. Yung mga ganun, actually yung ulo ng lechon, kahiyaan pa yan eh. Yung kapag halimbawa, natira na lang talaga siya. Saka na lang yan itatanong kung, uy Mars, yung ulo ng lechon ba, gagamitin nyo pa or pwede ko nang iuwi. Pag natira, hindi yung pakalapag, kakaiba. Ang magdidesisyon sa ulo ng lechon yung host. Totoo. Sa kanya diba? yun eh. Yung ulo na yan. Pero totoo yun. May ambag ka rin kung bakit siya ganyan sa'yo. Kasi nga, you allow it to happen. So ngayon, nagtatanong ka sa amin, paano ba sasabihin ng hindi ma-offend? Hindi na natin makokontrol kung ma-offend siya o hindi. Kailangan mo na lang talagang sabihin bago pa ibang ulo ang maiuwi niya. Mahirap yan, friend. Pwede po, kung kinakailangang masaktan siya, at least sabihin mo yung totoo. Correct. Walang problema dun eh. Yun kung minsan iniiwasan nating masaktan, pero kung minsan bound talaga siya na masaktan yung isang tao para maintindihan niya. Tsaka parang
naniniwala naman ako pag tunay na kaibigan, pwedeng magtampo saglit. Oo. Pero sa susunod na celebration, andyan ulit kasi na-miss ka na niya. Oo. Diba? Parang Correct. ganon. So, Oo. wag nating hayaan na abusuhin ka ng bonggang-bongga. Correct. Kasi hirap na, baka mamaya tama yung asawa mo. Sarcastic man yung pagkakasabi niya na doon na lang kaya tayo maghanda sa kapitbahay, pero may konting inis na din yan. Hindi lang siya parang katulad minsan ng mga misis na talakera o magsasalita. Siya yung mga, alam mo naman yung mga lalaki, minsan lang ang pitik. Isa lang yung sasabihin pero nakakapanginig. Yung sinabi niyang ganyan, di ba? Doon na lang tayo kaya sa kapitbahay. Ang basic lagi na advice ng tambalang kumikinang pag sa mga ganitong sitwasyon, ituro mo sa asawa mo. Alam mo, nasisita na ako ni Mister kasi napapansin niya na lagi kang Di, tsaka basta kailangan mo talaga sabihin. Kasi tingnan mo, sa halip na, ito yung laging sinasabi na ng kumikinang na tambalan, sa halip na ma-solve by telling the truth, lalala din siya kasi sasama na din yung loob mo. Tsaka nagkakasala ka na din. Kasi tingnan mo, sinusumbong mo na siya sa amin. Kinikwento mo na siya sa iba. Hindi ko alam kung sa amin mo lang kwento. Total naman, anonymous. Diba? Paano kung kwento mo na din sa ibang tao? Diba? Splinok mo na din sa ibang mga kapitbahay. So ngayon, ang magiging tingin nila sa kanya, din sa kapitbahay mong Sharon yan, parang naku, wag na nating imbitahin. Ayan, makapal pala yung mukha niyan. Diba? So, sa halip na yung kapitbahay mo lang yung may problema, ikaw tuloy parang naging makasalanan pa tuloy. Pero malay, again, sa perspective naman doon, in fairness naman doon sa kapitbahay, malay mo, talagang feel niya na close kayo. Kasi hinahayaan mo Correct. Parang sige lang. Mare, akin na itong ulo ng lechon na. Ay, ako kasi, sige. Oo, totoo, So, feel ko talaga, ang bait-bait ni Nicole. Correct, Inayaan niya akong inuwi yung ulo. Tama. Actually, may inuwi akong ulo ng lechon din. Si Nicole din nagpaalam ako. Okay lang sa amin kasi at totoo naman yun, di ba? Okay lang din naman talaga sa amin. Pero pwede ko rin namang sinabing, okay lang, sige, Jigs. Pero ang sama ng loob kasi nag-iisip na ako na paksiw na ulo. Ang lulutuin ko ng weekend. Pero dahil natakot akong sabihin mo na may ugali ako, baka sabihin na para ulo lang, hindi na pinamigay, di ba? Kasi pwede mong sabihin na, ay, naka-reserve na kasi yan, pinapatabi ni Mister. Kasi baka may bisita siyang darating. At yun naman din ang katotohanan. Tingnan mo yung nangyari sa iyo in the past, di ba? Kinailangan mo, isipin mo, party na nagpa-buffet ka siguro, meron kang catering, tapos kinailangan mo mag-order ng fast food kasi nga sinaro na kung kailan may dumating na bisita. It's bound to happen again. And ulitin natin, tama nga for reminding Jegs na may ambag ka din dito. Okay ka lang kasi ng okay. Ayan, ka lang ng oo. Diba? So, kapag ka hindi okay, di wag. Tsaka siguro kapag ka oras ng, pwede ka rin gumawa ng paraan na ito lang yung ipapakita or ito lang ang isa-serve siguro. Hindi ko alam. Pero ang hirap naman laging ganon, di ba? Nagta-thumbs up si Chloe. Nagta-thumbs up yung bisita natin. Gawain kasi ng panahon natin yan alam ba, pag may mga piyesta, may okasyon. Ang ilalabas mo, eto lang. Sa bagay. Nakatago sa kwarto yung para sa mga espesyal na bisita. Pero yun, at least that controlled mo. Kaya sa probinsya, alam kong special ako pag nilabas yung menudo. Tsaka pagka ang gelatin, may kasamang pineapple chunks. Kasi kapag leche plan, nilabas. Tapos binigyan ka na ng mga buko salad at pina-soft drinks ka. Correct, di ba? Special ka. Pancham ka lang pag ordinaryo kang bisita. Ganun ka lang, Pero, hindi rin yun masama, kasi ikaw naman din yung may control ng sarili mong budget. Di ba parang katulad ng, for example, pag meron ka mga big celebrations, hindi lahat kasama sa meal na kakain dun sa catering. So meron tinatawag na crew meal. Kasi kunyari ang per head ngayon, let's say sa isang big event, kunyari kasal o kaya debut, kunyari 1,500 o 1,000. 1,000. Tapos yung crew o yung sandamukal na yung nag-set up ng stage, ganyan, sila 50
50 katao. Oho. Hindi mo naman i-expect na lahat yun kakain sa buffet na tigwa 1,000 per head. Oo. So, ang gagawin mo, meron silang separate na yung kaya lang din ang budget mo. Yun, controlled mo yun eh. Yun, So, parang may food isang... pack sila. Correct, may food pack sila, may crew meal sila. And pagkain din yun. Wala siyang at walang masama doon ha. Kung wala ko nakikitang masama kung crew meal, kung packed lunch, ganyan. Wala masama. Okay lang. So, yun, pwede ka rin mag-ganon. May mga ganyan kang measures of control, ganon. Tapos makakaramdam na yan eh. Kapag ka styro na yung nilabas sa'yo. Ay, ito na lang yung binibigay. Basta kasi para lang din alam niya na meron ka ring boundaries. Oo. Importante din kasi talaga maset yung boundaries para hindi siya mag-overboard palagi. Tama. Na komportable na. Okay lang kahit na ano, 'di ba? Meron kasi talagang mga taong hindi nahihiya. Oho. At meron din taong walang pakialam, ganon, hanggat hindi sinasabi. Or diba? it could be na misinterpret lang yung pag-oo mo palagi. Correct, sa diba? napakabait mo. Tama. Pero sa totoo lang, yung oo mo galing na sa ilong. Oo. Diba? Malay mo. Plastic na yung pag-oo mo. Malay mo, pinagpipray ka pa nga ng kapitbahay mo kasi napakabait mo talaga. Ayan. Kasi, sige Mare, pwede bang makain? Sige Mare. Yan, Okay lang, diba? go lang. At saka kung alimbawa, totoo, bakit naman sila nagsasharon? Totoo naman yun. Ako nagsasharon ako para sa ulam bukas. Correct. Hindi para sa ulam ngayon na nakakain ako sa inyo. Tama. Talagang ulam yung para sa mga susunod na araw. Yun talaga ang katotohanan. Kaya nagsasharon. Kasi kung galing ako ng event, hindi ako magsasharon para may kakainin ako pag uwi. Hindi. Para may bukas na yan. kakainin ako bukas at sa susunod na araw. Tama. Diba? Ang tanong, Diego Bandido, si Jowa Dick, magse-celebrate ng birthday sa Sunday. Grabe naman yan. Happy birthday sa pinakamamahal kong asawa na si Renly Jowa Dick Tignana. Jowa Dick, Bekenemen. Bekenemen. Bekenemen, may masharon dyan. Yan. Diba? Actually, Happy birthday. promotor din to ng Sharon si Jowa Dick talaga eh. Oo. Jeg, ibalat mo. Ibalot mo. Pero nagtatanong din. Oo. At saka totoo yun eh. Para sa amin mga nagsasharon, kami. Ako nagsasharon ako. Di ako, si Diego nagsasharon. Hindi kami nahihiya. Correct. Na hindi kami nahihiya. Lalong-lalo na kung nagpaalam kami at sinabi niyang okay lang. Hindi ko na problema kung galing sa ilong yung okay lang. Kung minsan nga para kahit hindi pa kami nagpapaalam at ang host mismo nagsasabi, uy, mag-uwi kayo. Okay. Ilabas mo na yung binaon natin. Tupperware dyan. Learn to say no. Tama. Learn to set boundaries, kabisyo. And ang importante, malaman mong may ambag ka din. Tama. Oras natin 1:39. Ako bang kumikinang naulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!